pwede na nating alisin yung mga tubig dito. Saglit lang, naghahagis pa ako. Matindi ang sikat ng araw sa umaga at sa bandang hapon naman ay biglang bubuhos ang ulan. Iinit, uulan. Iinit, uulan. Kaya humihina at nagkakrak ang mga pader natin at deck ay dahil sa matinding weather conditions na nararanasan ng mga semento natin. At kapag hindi maayos ang waterproofing ng pader at deck ay makakaranas tayo ng mga pagtagas tuwing umuulan. Ganito ang nangyayari sa mga konkreto natin kapag babad sa tubig at moisture. Ano nga ba ang solusyon sa mga ganitong problema? Ano ang pwedeng gawin kapag may pintura na yung firewall mo pero may tagas pa rin? Paano naman kung luma yung pader mo at hindi mo pa ito napipinturahan? Ano nga ba ang mainam na pang waterproofing material para sa firewall at sa deck natin? Gusto mong malaman? Panoorin mo ang video na to. Magandang araw Pilipinas! Kamusta kayo dyan? Ideally, mga 3 to 5 years bago tayo nagpapapintura ng mga bahay natin. At ideal din sa tag-init mag-apply ng waterproofing kapag summer or mainit na panahon para walang maiwang tubig or moisture dun sa mga pader natin. Pero ngayon tag-ulan, pwede ba tayong mag-waterproofing? Paano naman ang gagawin mo kapag ganito ang firewall mo? At may tagas sa loob ng pader. Ano ang gagawin mo? Kapag hindi nagawa ang tamang methodology sa pagwa-waterproofing, lalo na kung luma ang pader mo, o kaya may lumang pintura pa, babalik at babalik lang ang sakit ng firewall mo. At kung minsan, kung hindi malaman ang sanhi ng mga tagas sa pader mo, ang ginagawa na lamang, tagpian na mga plain sheet ang pader mo. Gumastos ka ng milyon sa bahay mo. Tapos yung firewall mo, tagping plain sheet. Parang wala na bang ibang option kundi tagpian natin yung firewall natin kasi hindi na nga natin malaman kung saan nanggagaling yung tagas ng pader natin. Kaya mahalagang malaman nyo ang tamang methodology or consult the waterproofing expert. So ang tanong, ano nga ba ang mainam na pang waterproofing? Ang Dabco K10 Acrylic Primer ay water-based bonding agent that seals the pores on rough concrete surface. Ito ay gawa ng Sika, isang Swiss-based construction chemical solution company. They provide high-quality chemical products for your requirements on your building, protecting, finishing, and repairing on your construction projects. Kaya kung may problema ka sa construction, Sika has the solution. So balik tayo, ina-apply ang Dabco K10 Acrylic Primer bago maglagay ng waterproofing membrane at wall coating system. Nagbibigay ito ng better adhesion sa waterproofing membrane at ini-eliminate pa nito ang mga bubbles at blistering. So inilalagay ito sa mga konkretong pader, decks, balconies, comfort rooms, kitchen, sa mga lumang pader or old concrete substrate at sa mga pader na namumulbos. Yung 20 liters, which is 1 pail, can cover 150 square meter with 1 coat. Ganun kalaki yung coverage niya. Kailangan ng primer sa mga new concrete surface na mga nagpupulbos. Pero kung hindi naman nagpupulbos, kahit hindi mo na kailangan gamitan ng primer. During the time na natutuyo yung mga bagong concrete, ito ay pumuputok. Kaya nagkakaroon ng hairline cracks at temperature cracks. Ang purpose ng Dabco K10 Acrylic Primer ay hindi lang para maging primer, kundi maging sealer din and eliminates bubbles. Kasi iniiwasan natin na magkaroon ng bubbles para hindi ito pasukin ng tubig during the application of waterproofing. So ito yung pro tips ko sa inyo mga tol. All products of Sika must be direct to concrete substrate para makapagbigay ito ng better results. At matapos ang primer application, pwede na tayong mag-apply ng waterproofing membrane. At ito naman ang Dabco K10 Sobacryl PH is a flexible acrylic waterproofing membrane na water-based na nag-a-adapt sa tension at expansion ng concrete surface. Ready to use dahil hindi na ito hinahaluan ng semento. Hindi ito solvent-based so hindi ito harmful especially sa mga applicator natin. At wala siyang mabaho or masangsang na amoy. Able to bridge cracks up to 2 mm. So kaya niyang tapalan yung mga cracks natin na hanggang 2 mm.
Ang Dabco K10 Sobacryl PH ay ginagamit sa pagwa-waterproof ng bubong, pader, gutters, at pati retaining walls. Kung ang pader mo ay may lumang pintura, kailangan mo munang tanggalin ito. Kung original concrete substrate naman ang lalagyan ng treatment, the first thing is to tanggalin muna natin yung mga nakausling mga bato-bato na nakadikit sa mga pader natin. At yung mga powdery layer of cement, yung mga dust na tinatawag na latons. Tanggalin ang mga alikabok using a brush or a blower. Then apply the Dabco K10 acrylic primer. And then after 2 hours na mag-apply ng acrylic primer, pwede na mag-apply ng Dabco K10 Sobacryl PH using roller or brush. Allow 1 to 2 hours drying time in between coats. Kung may crack sa mga concrete substrate or sa roof deck or any area na madalas daanan ng tao, mangangailangan tayo na gumamit ng fiber mesh. So after ng first coating, maglalagay na tayo ng fiber mesh. Then, maghihintay tayo ng minimum na 4 hours to 6 hours bago tayo mag-apply ng next coating. Number of coatings ay depende na lang sa pangangailangan nyo. Siyempre, kung maraming coatings, mas makapal ito at mas protektado ang konkreto ninyo. At meron pang isang klase ng waterproofing membrane, which is ang Dabco K10 Premium. Isa itong water-based hybrid polyurethane waterproofing. Hindi mo na kailangan gumamit ng fiber mesh. Pero optional lang. Hindi na rin nangangailangan ng paggamit ng primer. Optional din. Tandaan po natin, kung sakaling meron ng nakalagay na waterproofing paint, tatanggalin po natin lahat yun para lumabas yung kanyang original concrete substrate or bare concrete. It is highly recommended na alisin yung mga existing waterproofing paint para ma-achieve natin yung best results. Kung sa original concrete substrates on floors ang gagawa ng treatment, the first thing is to make sure that the concrete is dry and clean. Check if there are cracks at kung meron, gumamit tayo ng fiber mesh. Use a steel brush or grinder with wheel cap to remove the powdery loose surface on the concrete floors. Remove the dust using a brush or vacuum. Then apply the Dabco K10 Premium sa buong area at hayaang matuyo ng 4 to 6 hours bago ka mag-apply ng second coating. Matapos ang 6 to 10 hours, mag-apply ng second coat na pahalang sa nauna mong stroke. At kung maglalagay ka naman ng topping sa concrete substrate ng deck or comfort rooms, so bali ganito yon. Matapos mong mag-apply ng 4 coats of waterproofing, magkakaroon tayo ng sand broadcasting. So ito yung paghahagis mo ng mga buhangin, mga pinong buhangin or bistay sand. So habang basa pa yung 4 coats natin ng waterproofing natin. So ganun lang, ihahagis mo lang yon. Yan. Saglit lang, naghahagis pa ako. At pagkatapos noon ay patutuyuin muna natin ito. At after 24 hours, kapag may sobrang buhangin na hindi dumikit sa waterproofing natin, ibabacuum natin to at aalisin. And then, oobserbahan natin ito kung may water ponding. So anong gagawin natin? Magkakaroon tayo ng leak test. So bakit nga ba nagkakaroon pa ng leak test? So para malaman natin kung may tagas ba yung pagwa-waterproofing natin. At kung na-found out natin na walang tagas doon sa ginawa nating application ng waterproofing, 2 to 3 days we have to remove the water. Pwede na nating alisin yung mga tubig dito. Huwag natin masyadong patagalin yung ating pag-leak test. Kasi ang kalaban ng waterproofing natin ay yung water ponding. Kaya wag natin kakalimutan yung mga klebe or yung inclination ng flooring natin para maiwasan natin ang water ponding. Para sa mga nagtatanong, saan po ba raw makakabili ng Dabco K10 Acrylic Primer, ng Dabco K10 Sobacryl, and Dabco K10 Premium? Mabibili po ito sa mga Shopee at Lazada online stores at hardware stores. If you want to know more about Sika and their products, you can visit their website and Facebook page na ilalagay natin sa description box. Nagkakaroon ng blistering o mga paglobo ng pintura dahil nabababad sa tubig o moist ang semento. Dito din nagsisimula ang fungus katulad ng molds at mildews. Molds yung kulay berde at kulay puti naman yung mildews. Meron pa ngang puti-puti na tumatagas sa mga pader natin. Mamaya pag-uusapan natin yan. Kung iba naman yung dating pintura sa gagamitin mo ngayon. For example, cementitious yung existing na waterproofing mo. And then gagamitan mo ng polyurethane waterproofing. Hindi sila magiging effective. Magbabakbak lang ito sa katagalan. Dahil magkaiba sila ng composition.
Sa pagko-construct pa lang ng bahay mo, dapat paghandaan mo na ang mga problema sa tagas para makaiwas ka sa sakit ng ulo at sa mga biglaang paggastos sa mga repairs. At habang ginagawa pa lang ang bahay mo, gawin mo na ang necessary measures to ensure the protection of your house. Huwag mong iso-shortcut at huwag mo din sanang titipirin. Gawin mo ang tamang methodology since expected mo na pangmatagalan ang ipinapagawa mong bahay. Kaya mainam din na magkaroon tayo ng mga setbacks para maobliga tayong magkaroon ng eaves dahil sa ganitong paraan. Hindi naka-expose sa extreme weather conditions ang mga pader natin. At ganoon din sa deck, mas recommended na may bubong para hindi naka-expose yung mga slab natin at dahil dito, may iwasan ang pag-crack ng mga slab at shrinkage ng cement flooring dahil sa tindi ng init ng araw. Ang magandang gawin sa mga lumang pader natin ay i-brush gamitan ng steel brush, grinder with cap brush para matanggal ang latents at mga lumot nito. At kung may lumang pintura naman, mas recommended na ma-scrape natin ito o kaskasin lahat natin ang lumang pintura to rebuild the concrete surface. At saka natin a-applyin ito ng primer para ma-seal at matakpan ang mga gaps na maliliit. At kapag malaki naman ang gaps, pwede natin gamitan ito ng grinder para ma-seal natin o maglagay tayo ng mga epoxy para sa mga pader. Pwede natin isilan at pagkatapos noon, saka natin i-apply ang waterproofing. Mas maganda kung 3 coats ang application mo o higit pa para makapal ang protection ng pader mo. At malamang na itanong mo na rin ito, ano nga ba yung mga puti-puting luha dun sa pader mo? Ang tawag dito ay efflorescence. It is a white powdery substance formed on the wall surface due to the water seeping into the exterior wall. So bakit nga ba may puti-puti? Kasi may tagas ang pader mo. Hindi lalabas yung mga puti-puti na nakikita mo dun sa pader mo kung hindi ito pinasok ng tubig. When the water enters a wall and later evaporates, it leaves a various soluble salts on the surface. Yun yung efflorescence. Efflorescence occurs on different concrete surfaces and bricks. Maraming salamat nga po pala sa mga nanood at maraming salamat sa oras. I hope may natutunan kayo sa video na to. At kung sakaling meron naman, baka naman po pwedeng bakahingi ng 5,000 likes. Hanggang sa muli, hanggang sa susunod na video natin ha. Ingat!